Sagudayan nga rin ti surat ni Gigi nga Napolwan, kung kunam, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tada ng paguni kanya. Gigi, ay, si Kamad Gayam, puminpintas ka lata. Kaslawan pa yung mga anak mo. Kuwago, may sadya anak ko. Ay kadi, naangaw ka talaga. Ano ba rin to eh? Siya, siyempre, may nakitsanda. Kasi ka, sapsapulan ka eh. Style mong bulok. Man, sapsapulan ka. Ngayon, itakit na sa pulang kan. So nga, hagbayad ka ita. Nawad bayadak ka. Kagingi ita kasta. Diyak kaya ti palagkit-kitam. Kaslada kayat mga sawan. Laglagi pa ma. Adda na surukan nga makatawin nga adda na abroad laki ko. So, ang ruti ko na. Nailiw ka lang. Kapilitan. Man, natoy. Di mo ko na yun nga. Yung tagmerienda, tsak di makamo. Ito nga sinanda anak. Ibatin pala dito. Nana, ibati pa lang ni Gigi na ito sinandaanan ito. Ito may naman ito sublian. Agaduan na ba no? Kaya nakas pagarigan nga ron, awang kay tupay, kat pumanawakon. Kat ururayan daklat, ururayan dakam na tamit. Pag merienda. Ay, hindi ka natli magasot barok. O, no sangga po mo pa na, urayam latan Gigi dito. Ngumay na alain, dito sinandaanan na. Ay, mabeke ka di. Mabit lang, talularikos. Ano, tayo pagbagam loko. Ang mga numamat, tabakot. Nakalukluko dito nga Rooney, mano. Actually, naging kami met ka ni Rooney. Sakbay nga nag-asawa kami, manong Nemi. Kaniya Nelson. Nagsinakam namin idi, manong Nemi, kapot ti kaado, di kiti chicks na. Tamalaksid kanyak, manong, adda pa'y duwa. So, ang apin nga takasta, manong Nemi, di kiti lalaki. Adda nga di kiti mangmangig ko, nanging ko pa'y bigat, manong, yung bagap. Nganon, di babae kanot adot lalaki na. Malandi. Ngayon no nagiti lalaki kat adot babae da. Macho. Tano, ti babae kanot kat adot lalaki ti biyag na. Kaya rigan na natay lak tutulbekan nga adot tulbek nga mabaling nga makalukat kan kuan. Pwede do ti lalaki manong Nemi may sa ti tulbek na nakad adot ti malukatan na nga babae. So nga macho. Kunada no ti babae at aramid na adot pukaw na. Ngam no ti lalaki kasla pa kay dayawan na. Kasta kay ka di ka lalaki mano. No osong bata ka depende. Nabanggam nga ron nagmerienda manon Nemi ket ti loko. Kulding. Teka man. Baka no maalukoy na. Ket man anong ngamin. Adamat idin nagpadasan ta. Laglagi pa yun. Siyakti mo na. Nga nang lukat. Tutulbe ka. Una nga minamit sa siyakti na sawam. Huy, akong pa sawak. Akong pa sawam? Anong sapsapulim? Sika nga. You're my first love. Una nga madada-asawa kun kan may isang anak ko. Ti asawa ka da di abroad. Ti kaya di maigiliw ka niya. Talibagbaga. Sige, agmerienda ta nga ron, agsubli akong sa ditsendaan. Nga bali, aguro orel ta di ba ko, tinikaklima kasot eh. Di kagang angaw kasta. Naglagi pa yung babae lang, narukupak. Pagustam tarik na. Sangar na ita. Oy. Ana? Mayat kan, di ba? Kung ka mayatak, sangar ita ko na. Di kayat na sumen, i-schedule ta. To, at magbagap, nakon. Oy, Gigi, laglagay pa ma, i-schedule ta. Cellphone number mo man. Oy, diya ko nin taltalek man. Agpeso di ko na naman naming isu itinang damo kanya.
Isutin mo na manon nemi jetulbek na timuna anang lukat iti lulukat. Ngem kapungarod ti kinachikboy na nikisina ken kuana manong numampay sa anak ko nga Virgin. Ngem inayatnak ni Nelson manong nemi. Tamo naman ten tinapalabas ko. Inayatnak ni Nelson kat nagasawa kami, nadaan kami ti may nga anak nga iso ni Vina. Nagpakita kit din gulpe ti loko nga Richard. Ti first love ko. Numuna ta, slamayat tiriknak. No, pagdiligag ida manong nemi na Nelson kini Richard. At least, agpadpada ta. Nasurukan nga makatawon manong nemi nga awan ti bembang ko. Dakas. Oh, mawatan ito nga tamat ni Nelson. Papa namin nga pimanaw. Kinunkun tinakam ko manong nemi kinidadakon dito balay. Agay ayam ti anak ko na danon ko. Mami, tinsyan pit mo. Ay, wala lipatang ito kay kaanak. Nga dito, Ay, thank you, mami. Agayam ka lang tagluto ak, mangal daw tato. Nanganak itay. Kano? Day may naglako. King mata nga katadaman kwartak inded mo. Ore manadlado ta nagawid, ore siya ka nagbiriyan ta ako. Madamdaman ta tumakan kunak ko. Aking ka nag-ring sa cellphone ko manon nemi. Saan nga nakabunbuk? Sino mo tala ito? Hello? Hello, sweetheart. Sino nga? Richard, your first love. Hindi umuna nga ng tulbag kang ka. Kalok-loko ka. Kasan pa nakahanap sa cellphone number ko? Saan mo nga naskin ko, dawakin pa eh. Medyo bakit nga nang bagaan ng ibat jam. Dito pinakitsyandam, tsinandaan, isot ng halak. Ninana Petra? Kasi ayaw mong gaya maya. Amuna ti cellphone number ko at tawagan iso na no. Pag-isaganak at pa-reserva ka na kitay gapod surong nga kursunada. Ana, mayak di da. Tulad mo ni bagbagam. Nito nga rin. Tapos awan-awan ni makadlaw. Kastoy. Ito ng Domingo. Okay. Pawanan ta. Mayat ko na kita. Sabi kami na yan. Sungbat swaldo. Papananta ko mga roon. Dito beach. Malagip mo. Dede nangaklunam kanyak nga beach resort. Malagip mo. Dede nang damuwaken ka. Idi lokatak, lokatam. Idi tulbakan ka. Malagip ko. Idi dayang hotel. At tapay lang. Kaya ito nga mga palabsan ta tinapalabas. I miss you, sweetheart. Kaya asawa. Kasano mamon na. Kataganan na talata. Saan ang tumamuhan? Tula no? Ito ng Domingo nga. Kasano ka na pa nakita ta? Mangibaga akti lugar pag dagasakin nga. Sige. Wow. Sige na. Basta ako makapamuha. Manong nemi jakon pinanunot noan yan to ti resulta manong nemi siyempre adan asawa. Numampay adamat idin nagpadasan mi kini Richard. Mawatan ak to katamat nila kay ko. Nakunak tinakim ko. Dinteng deta nga aldaw manong nemi dinagasnak ni Richard ken Edilo. Makalukan ako ni Tikotse, manon name it at Tikotse. Inawid nak matang nga dagos kan inamalan lang digit lips ko. Bibig ko pa lagi di. Bibig ko pa lagi ta. Nagbara. Sana kastat kabara ti bibig ni Nelson. Nabarbara kang ka. Kaputan na lalaing ang kamisona. Siguro. Siguro pa lang kit dapat padasan tamad tayo. Nagkalaing kayo. Yung talagang mailiwak lang eh. Sige na kano tayo.
Manong name ti amok akit mangupa kami ti cottage, open cottage nga diretso kami met nga nag-check-in Richard, ang mga numamo nila kay ko, sa mo pala panunutin data? Kasla ti panunutin kasla natapay laeng, ready. Karedy nga tiyemputa nga nagkarelasyon. Di ba? So panunutin. Awan asawa. Di ka pinaganak. Iso na lang tas angkan nga virgin. Gabot ta siya editi mo na nga ng tulbek kay nalipat ako manong name ti panagamak ko. Nalipat ako manong name nga si asawa. Nalipat ako. Kasla nagsubli nga da kami kini Richard. Idi paylaeng manong. Ket kasta unay manong name iti panang paragsak na kaniya. Iti panang tayok-tayok na kaniya. Kasla naepan nga namin pinsan manong name iti iliw ko. Iti nabayag na sa anak nga napaka anak nakaraman iti bembang ako nada. Talo oras mi manong name iti kwarto. Agi na nakam labiit kalpasan naman eh. Na nagsaka ka di lang? Nagsaka ka ngem. Adamanin ngem mo. Nagbaso lakon. Man nakaawat. Sino? Maawatan na kanto ng Nelson. Ning arad apo Diyos nga. Kinapakawanta na. Tanang araw. Alpas matin. Naulitan ng tungan niya. Anong nimi at dadigiti kong daway kaslasid si Diren nakti konsensyak ng runo na kasasaritak da asawa. Dandan ito hatuan ko to na. Uwan nga rod. May unay kayong ka, Nelson. Ore siya. Tumatawan. Bay santo pa yung natawan. Nagbakasyon ako. Ano nga ito nagbakasyon kay Tan? Samad nga rod nga mabalin. Talong atawan di kontrata. So nga gananos ka. Ha? Tayo ito nagbakasyon na. Bembagang kanto. Agbembang tanto iti. Aldaw, rabii, bigat. Aldaw, malem, rabii, kaparbangon. Maminsan lang iti parang bembang tap no may kapantiiliw. Anak mo sa ditawan ka bembang mo. Saudi tayang kuluko. O ang babae dito. Dulat ta mo tagpeso. Gumat na rin mabaling nga aramid at ditsak kayat. Sika lang di babae di biyak ko. Aganan ka. Patpatig ka unay-unay. Patpatig ka unay-unay, Nelson. Sige natin. Tapos na makain na akon. Kaya makain na kayo matin. Okay. Ang mukha sarita di anak mo? Ay, matmaturog kaya mo. Sige natin. Ingat din. Ngim makulit alata ni Richard, manong tawag na tawag. Alamayat ka na. Mailiwak manin. Sige, iti dati. Wala sa balin, ijay talatan na. Sip-sip ti sa dyan. Umunatan ang check-in sa datong digos. Check-in latan, ang tagdigdigos eh. Okay. Ang mga makakita ka datan. May sa 2-3 abulan manong idagbalawak. Ni. Aba, Jack man, susarte na pakinan. Aba nga, Jack nagsakbay. Aba, nagimatang ti pregnancy test, manong name positive, 3 months. Diyos ko. Andan adi ni Vina. Nasamot ang putot ni Nelson. Diyos ko, ya. Abi nga, Jack pinanood. Abi nga, Jack nagtumar. Kaya kung control kami kay Nelson, nagtumtumara. May di awanin ni Nelson na nag-abroden. Jack mo na nagtumtumar. Mabayasan kong nga sana ka nagtumar. Hindi taaramidan mi kuman ka ni Richard. Naggaga ako na yan. Tinawagak man ang name ni Richard. Hello, Richard. Bailiw ka rin. Dobrak eh. Diyak pasama ita. Hindi taaramidan ta. Apa yan? Masikukak mo tayo. Ana! Ay, naglukukan. Di ka
Nalipatak nga ron eh. Kada orin man ba, awan ti makamu, awan makikita ka nata. Adadata ti pamanig na ganin, loko ka. Gaga. Gago. Sabi ba't kami nga? Nga sikat gaga. Si asawa ka, loko, adad abroad. Tulok mo ang sikog ka. Di basol mo. Ano nga tikayat mo? Takdirak? Si asawa ka? Nangarot erami dek. Manubulan yan. Hello. Si kano kayat mo? Paregreg ko? Kadakin ka. Sakti mga mo ti kastusan. Ipatulod ko kayong katigastusan. Apa ipatulod mo? Saan kang kita? Saan? Ano? Luko ka ba? Bayan akon? Ipatulod ko nga rin kayong katigastusan mga mang regreg. Mang paregreg. Gagagamit namin. Dan ebidensya. Sige. Tauray mo lang ipatulod ko kayong kakwarta. Anayin. Ano saan? Awang panggap ko mang regreg. Gaga. Kasi siyempre mamon lakay mo ah. Mabalin ko nga ron. Mabuti nga kinapod Diyos. Kaya di ka man nabuti nga nangaramid. Kasi ngamin, di kamat pilitan ka naman di ka kuma. Di ba? Ako mat maramid ko kumagad, hindi mo kayat. Kasamat kanyak. Ako mat maramid mo, nadya kayat. Nakalaklak kada kayo da ita. Siyak na ron. Ita ka. Hanga na pintas na ta tutulbakam. Gapot ta, sinubyanan na kati dati nga tulbak mo, loko. Pinalukatan mo. Gago! Gago ka. Manong nemi awan kamangak. Awan pangibagaak. Awan ti pagpatulungak. Ni Apo Diyos, manong nemi ti kinhamang ko. Diyos ko. Pakawanan ko mga gadnuan yan tuman na guruuray. Nadusak. Nagasagaan dumang sagrap. Nung tiyak kayat nga nadagdag sa manin tita, basol ko ka na kay Lord. Tiyak kaya na panag-grade ti anak ko. Tiyak kayat. Manong nemi nagpiyastahan da ko, dagiti karuba, nga tismo sa maritas gabato makita da, manong nemi lumakdakkel matten ti tiyan ko. Oy, Gigi, masikog ka? Oy, apay? Ilan to tada jabrod na kayo mo? Imposible nga. Turo cellphone, nagsikugan na ka. Gaga. Mabalingkat nga ron. Dikat-kat na sa bali nga lalaki nga nagsikugan ka. Alangan ba't nga babae tang sikugan niya. Lalaki yan. Ay, po. Di ka ba lang nakatagpailan? Kung bibiyang mo. Di maamuhan manong nemi dagiti na kaikamanga. Imay da. Da kami, Gigi. Papa, kasi naman nagsikog ka kit adayot yan, ti anak mi. Kaya nangasawan, Papa, nakirelasyon na. Diyak na naipturan ti iliw ko. Siya na ito. Amo ka din ti asawang? Hanap yan mo. Dikat kahit nangasawan, dakam to pala mangipaka mo. Siya tulatan na, Papa, Mama. Karantak nga ro doon nga ibaga. Kahit di nga radbinga, nakungkunana. Kaya mas daw mo dadyo bing. Maragsakan, tada ka no ading nan. Yung samit la, nagpanunot. Nuapay nga nagsikuka, kita umat ka nung idadi na. Kagurang tanak ko. Hubing pa nga, mawatan ng tiyamin. Wala na ibagbagaw ita, Papa, mga. Antayin mo may babawi tayo. Antayin mo na may babawi pa iti amin. May pas ngay mundo deta, sakbay ng bakasyon ni Nelson, ha? Why? Ito sumang ba't ni Nelson? Ito itong ading ni Vina, makita na.
Padasi kitang tagpakawan kayong kuha na. Tawaga kiso na. Tasya ka mismo tagpudno kayong kuha na. Tinawagak manong Nemi. Nelson, napatig-una yung tipagsalitaan ta. Seryoso ka? Ano yan ta? Pakaragsakan? Pakalitayak? Pakapungtutan. Nirikit mo sa sorry, I'm so sorry. Nagbalinak ang dakis ng asawa. Kapag tatagdamakit, masikuga. Anya, masikuga. Agupat to nga bulan. Ti amanakit ni Richard, malagip mo ko nakang kayo nga first love ko. Naisot ng damo kanya. Hindi ba kakin ka sa anak kong Richard? At sinublan ng kakinkuhanan? Nagkita kami. Gabot na damat. Nagkarelasyon kang idi. Dahil nga tatiga po na apay nga. Jakol na ibturan ti suliso. I'm so sorry, Nelson. I'm so sorry. Pakawanan na. Sige. Si papakawanan ka. Ngem. Panawam tabalay ko. Panawam tabalay ko, tada papa kini mama ti mga iwan kini Fina. Panawam tabalay ko. Di mo orayan, nasumang petak, kat adda ka bailaan. Di mo orayan, guyod-guyod ang kantong irwan. Nga pati ta anak mo, kat ipurwak kuntong si Pabon. Tinang ka di ba pakawan? Makagbat ka kasi papakawan na. Awanan ti mariknak pa'y nga ayat kan ka. Idi inayat ka naman pa'y amok, imbagang mga odan, napasamak yun ti ex mo. Hanga napatig kanyak data, virgin ka manuno saan ko na. Gabuta inulit mo. Gabuta liniputan na. Gabuta nagbalingkan nga dagas nga asawa. Mapakawan kang yun saan kan nga maawan. Pumanaw ka nita. Tawagag na papakin ni mama, tumay daalain ni Vina. Mabakansyad lat na data nga balay. Kung saan ka ipakaserang. Nelson, please. Kinunak man nun naming him, kinupid nang titawag. Tawagak. Busy. Baka daw tawagan nanda. Dagiti naganak yan ko. Madamdama pa'y manun nami mayan dagiti katugangag. Tinawagan na kami ni Nelson, kinimbilin na nga, no di ka pumanaw, papanawon na. Alayan min ni Vina. Vina, happy grandpa. Umay ka ni Jabalay. Tada kami ti mga yawan kan ka. Dakam kini grandma. Happy papa. Ay, grandpa. Pagtalawad tayo ti inam. Ti dakis nga inam. Ti manglilipot nga inam. Malaksid. No kaya't ba't sumurkin ko? Ay, tsaka yan. Tsaka iti sumurkin ni mami. Dakis ng mami dito. Sikukid din ngawan ni tadi. Sige, grandpa akin ma. Sumurta karod ka na kayo. Sa kanak ko nagitarawate. Umunakan nga pumanaw. Gigi. Papa, mama, saan na kaming awagan ti papakin mama? Tawanan ti manukang mi. Amo yung nga dayot pag-ayan ti partido. Di kawit ka sa diyan. Huwag gayam. Dati bank account yun. Libre ti bangko. Dati pa itimbilin na. Idad mo kanya. Kada kami. Mangi-withdraw pa ito. Gusto sa agawid. Sige. Irobot mo nga rin na kita arwatin. Tagkuyog tayo mapantibang ko. Yung baga na, nagpatinggala yung tiya. 10,000. Yan tangay. Asya matlagin kayo. 10,000 lang, di mo bali mo alain.
i-withdraw. Yung ATM, nga dakan ka, edad mo pa'y kada kami. Nagkutigan! Awan tinaaramid ak manong name. Nagsangsangit ak. Baso ko. Anong name? Adan kanyak ti 10,000, dati kita arawatek. Namawan mo kapapanan. Dinawagak manin manong name ni Richard. Hello, Richard. Hana. Ano manin? Anak kong sadya balay. Tama Pinagtalod ak. Nang tadalang ti 10,000. Aramatik ka nun sa dinun papanak. Ket, papanam nga ron. At ayun si lugar mi. Ang umanit ti 10,000 nga pagpilitem. Umanay mo't Ano mabaling ko makit. Sana ko madayo ito Mabaling ko mapan kitain nga pasyarin di anak ko. Kadadan tumantin anak mo. Di pala problema. Pagkat nga nagbaling nga biyag ko. Kunggo na loko. Sigawan kami napin nga sinurisog na. Ito wala nga ano ko matararamidig na talagang di mo kayat. Ulitak ka di manin. Hanga na pintas na tulbekam. Tilad na nga tulbek iti mga kalukat. Ano na, ibalayan na, ikasaran na kla. Umanak sa sarong kara, nagsibog ta. Pasti aming kadatan. Kaya mo sa awan, di mo suportaran putot mo kanyat. Iba kakamot kang ikang katipagparegreg mo, di mo kayat. Sige, itangarad kayo mo, ngayon paregreg mo. Haan, usarit pa naganak ko, ang umanit 10,000. Sige. Urayam. Ano ito pangalak? Mo ya. Dak dito ay terminal. Di mapansin niya Isabela. Urayam na karo dito. Naguro, urayak manong jak man mauray. Tawag ka tawag, dapat matawagan. Ulbud na Richard. Ulbud ka. Ada bakit ngayon masidag kanyak manong? Ay, balasag ka. Ita pala matmantlaw ko nga. Orayem, no manon nga lugan ti, nagrubot ka na pa, di ka gawit, papanamaya. Nana, gawit ako medyo lugar mingin. Ano, ada ka di problema. Inistoryak manon name ti bakit. Di ba istoryak? Kunanak hindi. Gonggunam. Kuna man lang tulungan taklan. Hindi ako may tulungan ka. Kuna man lang ay bandak ti lugaryo. Di balayo. Makikabalay kami. Di kaskan ka, manglilipot. O, nga may tulong mo kanya ka. Sabi ko matulog, ti kaskan ka. Gonggunam. Talawan ta karo dito yan. Bakit nga, biangot. Gonggunam. Nabuno to, bakalan natin. Malagip ko nga tinawagan ni Nanang Manong. Mamalim siguro pala natin ang cellphone number na. Napaigmat kami nga tsak timawag yun kung tinakam ko. Nagriring. Hello? Anak, kumusta ka? Nanang? Magmanta nakawag ka, anak ko. Ay, di nagbakasyon nito eh. Ada problema ka rin nanang eh. Ada problema. Kabila na kanina alsan. Di ba? Dadya abroad. Siyak tinakaramid ti madi. Kahit mo asawan, nakikamala ka. Masiko kapagid din na upatin nga bula. Ay, daggagakan. Pinagtalo dakbantan sadya. Dinakon kayat ni Nelson. Gungkunam. Isa kay pa'y nanang, ahon sa balik amangak dosaan nga dita.
Gamit ak dita nanang. Gamit ak dita. Taditak nga ipas nga dati apo ko yo. Apo ko nga bungat kinabasol, kinadakis mo nga babae, nga asawa. Hay, hanta ka awatin tayo. Hanta ka mamadi tayo. So, hanta ka paspas na rin. Hanta ka pasang bayan dito. Ikisa din mo nga rin tibak pasang bayak. Papanak nga ron. Makamuka na tibiyag mo. Loko. Nakasaysay di asawa. Kasakit inaramid mo. Gunggunam. Ay, manong name. Di nakbagayang ka awatin sa dyan. Iti terminal manong name tibus nga ayang ko. Napanak iti karinderya kabat ang mabising. Ay, apo. Nag-orderak man. Ay, apo ya. Awan tikat kadwa na ya. Pasensya kan. Api, nana, awan kadwa yo. Awan, duwat kadwa ka dati. Itaray mat digiti loko ka lala. Mabalin sobre na at kadwa da. Kabila magpalagtrabaho ori takilan siyang tiyang ko. Ito lalapsat mo, balasan ko. Nagtrabaho ka nga servidura. Hoy, STN ko dito yak ba dapat maturog? Agraman ka nila kay ko nga paruluto. Rugya kita na. Dati kita arwatik eh. Nagamit ako mas si Isabel ang dinakmat kayat nga awatin na kita naganak kanya kabot kasi yung inaramid ko. Ada nang sikukin ka nga saan nga nang kasarkin ka. Si asawa ang mata di abroad. Ay, nagkimalala ka, kit nasigukan na ka. Pinagtalo na man doon di asawa. So, matid sang baya. Nana, please. Dito yak kong, kasanungar na kanakkan. Dito yak kong nagtagagibi Susapo. Kapag mat kaming inaramid mo, tikas tabalasan ko. Huwag na ron. Babawi ang samat na may babawi ti amin. Kaya kasarita ka rin nila kay ko Nunak ko na. Grimuar tila kay man. Hamat pa iunan nga lakay. Istorya kanyak ni bakit ko tinapasamak balasan ko. Lalapsat kamat kami. Pati siya kursunada ka nga. Ala, tata, nagyanak dito yung mga ikanyo ti adi at anak ko. Nakunak lang din niya, balasan ko. Sige. Amom, naka mga gasawa, hangkang nga nandaan ti anak. Tikat kahit na asawain, awan ti apo ko mi. Isong, no dito'y ka, kahit dito'y itong pag-anak ha, bakit ibilang minto nga apo ko mi ti anak mo. Mabalin. No kahit yung tataagad, alain yung tupakid din. Ana, kahit mo sawan, kabailam nga ibati. Nga ipadawat ti anak mo kada kami. Ang ipadawat paampun ko lata na nga, bahang nga dawat. Di yung kayat. Kayat biya. Ay, bakit? Kayat mo. Ampunan tanto ka na anak na. Kayat mayat nga talaga may turit mo nga, ibati ka kami ti anak mo. Wala na. Sige, dito'y ka nga ron. Dito'y ka. Dito'y ka ron nga nagtrabaho manong naming iti marigata na. Siyempre, anak dan tumatan natin anak kong ipas nga ko. Di na kong pinagtrabaho pa. Nangaladan ti duwa nga servidura. Aging ka manong naming at imtengen nga ipas nga ko ti anak ko. Makaaramid ak kadimanin sa bali pa'y abaso. Ngim, saan nga tamad ka baso man? Ipaampun kumat kadigitek kasapulan ti anak. Ngim, di danto nga tadang-dangaran ti anak ko. Ikasanuno, agkapsot dan dun, manunto tawon ti anak ko. Nga anak da. Pasingay ko nga ron man. Kalpasan ti talo nga bulan man. Na. Di tayo pa naparehistro. Makarami tayo ti adaptation papers. Naklabas nagbakasyon ni Isabela, nana. Tata. Nagsubliak tumutlaan. Ana. Alak pala anak ko. Nagsubliak tumutlang. Mamati kay kanyak. O may kung ipaambun ka na kayo. Awan tinaaramidan damanong. Tadidamat sikod. Ngayon rehistro itinaganda.
Ta iba idi ang pairistrudan nga madamdaman ton ko na. Urayan ti langit talo nga bulan ko na. Nagturungak madlang sa Isabela manunemi ket idi ta makita ti anak ko natatang kininana. Ti anak ko manunemi nga bunga iti basol. Isut kang silaw ti rikna ken panunot dagiti naganak kanya ket inawat da. Baliwam ti biag mo anak. Uri si asawa ka, akit mabalimon tubat ti mapanagpakawan manen ti asawam, ibatim kada kami na to'y apo ko. At damayat nga mga alanan, ay, apa ko maitid mo ako. Ibatim dito eh. Tadublim to ti mapanagpakawan kinila kay mo. Ito no, amom nga dan. Tabarbaring no si pakpakawan ken ka. Basta nga rin tinaramid ko manunemi di makita nak ni Vina. Mami! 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 Daddy! Daddy, mami! Mail-iliw ako na king ka, mami. Naging inarakog kami manunemi ti asawa. Ay, iti anak ko ma. Naging ka, nadagayo man iti asidag ni Nelson. Nagkapkapam. Isabela. Nadasid ti anak ko. Nabunga ti basol ko. Nagsubliak na kahit kumalintag pa rin tuming nagpakawad ken ka. Si pakawanak mat ken ka. Nagserbiyak ka na kayo. Nga agama. Orek bali nakakatulong aon soldok. Basta lagit ditoyak. Kat masikasok ti anak ta. Ditoyak, Nelson. Ditoyak. Manong name si papalubos met ni Nelson. Kat siyempre inanong ko ti pagribengak kas ina ti anak ko ang tagibalay manunemi. E dinto ti Nelson manunemi saan na nakinayat pa iti nagsubli di Saudi. Nagipastag gayam ti negosyo ng atelier manunemi ti mekaniko nga rod isunod. Adadig iti gundaway manunemi nga labsalabsan lak iti ayan ko. Adadig iti gundaway nga siyak ti lumawas-labas iti ayan na naruno kadigdigos ko. Dandanin makatawin manunemi. Idi, tabi niglanak nga narako. Nelson? Abikas lagkid ka. Nangagkid. Asawa ka. Kumanang atamat tenti. Panangikarom, tigunggunam, ninaramit mo. Nagpagpakasin ni Vina kaniyak. Ipagpagapok ka nung kengkwano. Sige. Awatin ka manin. Nelson, nagyawanak. Nagyawanak. Ito may kaduagon daway kat awatin ka manin. Abi nga may kaduagon daway. Diba? Ni Richard din nakaunakin ka. Pagkatapos nagsubli ka. Di may kaduagon daway. Inawat ka. Idadimteng ka di biyag ko. Lumapisang ka ng virgin. Di may kaduagon daway ng awatin ka. Katsangan ako nga patulbek at sa bali nga tulbek talata tulbek mo tibang tulbek kanya Nelson di kari sabi ko man kaya't magtan ni Vina tagadi so nga adaman adi na ito sa bali nga lalaki yung magkaramid dati talaga nga ading ni Vina isong itagdama manong nemi ket talo dagiti anak mi numampay upat anak ko ngem talo dagiti anak mi kini Nelson Jack pulusen inaramin at dinakmeten panawan ni Nelson adalat tamat ken kuan tulbek na isulang ti kakaisuna ang makalukat ti tutulbek nawanan ti agkandat pay mang tulbek sa bali mano at least naaramid ko man yung ti pagyamanak ket talaga na yung balitukan ti panagpuspuso ni Nelson tati ko na ti may kadua gundaway ket awaten nakmanin tuwing hardagyaman nga pag-ayam mo Gigi